What's up guys? On the move, ang team Pasiaw Squad. Mana kan lagi? Ang lubot. Sakay yun. Di pala ako. Wala tahun man mo noon. Kung saan ka barugan rin mo? Barugan mo ba? Una? Ito yung patugas? Ah, buta dito pa ba? Asal mo? Ito na mimi. Una. Una di. Una mo. Alam mimi. Oh, tapakan po tayo buka. Ada buka to. Kung sila, pangayon lang sudan para itlog og sardinas, lutuan na to.